black sand oh. Bunga. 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 Yan, isipin niyo kung gaano naman kalaki yung lugi ng may-ari na nagtanim dito. Yan, baka matibagan tayo ng lupa dito. Oh. Hello guys, magandang umaga na naman sa ating lahat. Okay mga pre, mga bro, kumusta? Nagbabalik na naman si Boy Tapyas guys. At ngayong araw nga naghahanap ako ng spot kung saan mamimingwit pagka medyo lumiit na yung ilog. Kasi guys, umapaw, yan, kita nyo. Yan. Umapaw yung ilog, muntik sumampa dun no, sa kabila. Yan guys, muntik sumampa. Ngayon medyo malaki-laki pa. So titingin lang tayo guys ng ng spot. Nagdala rin ako ng lagayan ng pamain. Nakala ko kasi guys, meron yung mga pamain, mga bulatin na pakalat-kalat, yung mga gumagapang-gapang pagka umaga. So wala pala. Okay, nag-iba na naman pala yung yung ayos ng natin ng ilog. Lalo na sa dito sa gilid namin, yan. Kung nasubaybayan niyo yung mga natin guys, yung mga vlog natin, ng mga nakaraan. Hindi to ganito, medyo mataas na 'to eh. Medyo mataas na to guys. Yan. Kabila dito. Yan. Dati wala. Talagang parang diretsong buhanginan lang. Ngayon, kakaiba na. Hop. Medyo matigas-tigas. Oh. Parang ako pa lang yung ito black sand oh. Black sand. Parang tayo pa lang yung naunang pumunta dito sa gilid ng ilog ngayon guys. Oh. Maagos yung tubig. Yan. Talagang magkakabutas to, magkakabutas. Yan oh. Napanood yung mga previous content natin, yung pangingisda guys, walang ganyan. So nag-iba na naman yung ilog natin. Yung sa kabila, yan o, tinibag-tibag na naman yung mga lupa sa kabila. Bale yung ilog lumalayo papunta doon, tapos lumalayo naman sa amin. So bago ka makarating ng ilog, hingal ka muna. Kumunoy. Oh. Okay guys, pupuntahan natin yung spot natin nung nakaraan. Dun sa may mataas na binabaan ko, kung saan ako naging patanon. Yung lalakaran natin ngayon, medyo madamo. Maraming tinik, ganitong tinik guys. Yan. Tinik ng kalunay. Yan. Pag di mo mapansin yan, lagot. So dun pa tayo pupunta guys. Dun pa. Tara. Hindi tayo makakadaan dito kasi may tubig. Yan. Nung umapaw yung ilog guys, umiikot yung tubig doon. Di ba nandun yung ilog, nandun. Umiikot ganyan dito. Mga ilang araw pa yan o isang linggo siguro bago siguro baka mawala yung yung tubig dito. Yan. Kung matatandaan nyo yung mga nalubog na mais, dyan ko kinuhanan. Yung kay Kuya Marlo Gasmen. Yan, kawawa. Dito guys sa parteng to, maraming hindi nakuwang bunga ng mais. Gawa nung may amoy na. Kasi matagal bago bumaba yung yung tubig. Nung bumaba na, wala na, iba na yung amoy. At parang hindi na ata pwedeng bilhin. Okay guys, yan. Grabing grabing damo. Grabing damo to guys. Napakadami. Siyempre sobrang kapal, tingnan nyo.
Hanggang doon na yan sa dulo, hanggang sa ilog na yan. Dito sa kabila medyo mas malinis. Dito tayo dadaan. Mga katapyas, papakita ko sa inyo kung saan yung mga saan yung lugar kung saan binaha nung nakaraang bagyong Florida, yung mga mais na hindi na kinuha yung bunga. So dito wala pa. Pero dyan, ay, nagkatubig ata. Nagkatubig na naman. Pero tignan natin dito banda. Kasi nung naghukay ako ng naghukay ako ng bulate, pamain natin. May marami akong nakitang dyan, hindi kinuhang bunga. Umpisa natin dito guys, ito. Yan. Mais na yan. Mais. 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 Yan. Ito yung mga bunga na binaha. Tapos hindi pa matigas yung bunga guys. Parang pa lang. Hindi pa nakuha yung araw para tumigas. Yan. Pero pwede sana, pwede. Kaya lang talagang may amoy. May amoy talaga guys. Tingnan nyo kung gaano karami. Yan. Nakakalat lang. Yung iba kinuha. Kasi pagka hindi na kasi kinuha to ng may-ari, susunod yung mga tao na kumukuha ng pwedeng ipakain sa mga alaga nila. Yan, nabulok. Kinukuha yung mga pwede pang ibenta. Yan. Tingnan nyo po kung gaano karami yan. Dito pa lang banda, dyan mas marami pa dyan. Yan malalaki sana to eh. Yan, mga nabulok na lang. Ito. Yan. Dapat malalaki yung bunga nito eh. Tingnan nyo guys kung gaano kapayat. Yan, yung ambuligan niya sobrang nangitim na. Yan yung nagpapabaho. Yan. Dami. Kikita nyo dito. Wala yun. Ito, nagkalat na lang dito guys. Yan, bunga. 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 Yan, isipin nyo kung gaano naman kalaki yung lugi ng may-ari na nagtanim dito. Ito pala. Yan. Sa mahal ng bilihin ngayon, lalo na guys, mga abono, mga binhi ng palay, mais, kita nyo. Ikaw ba naman yung may-ari niyan kung hindi ka malulungkot, di ba? Oh. Talagang give up na to. Hindi na hindi na pinaani talaga. Papakita ko lang guys, di ba nakakaawa. Yan. Okay, kaya dapat lang na pagtuunan din ng pansin talaga yung mga mga farmers. Kasi nga di nyo alam yung mga di natin alam yung mga dinadanas nila, lalo sa mga hindi hindi nakaranas ng hirap, yung mga hindi nakakapunta pa sa mga probinsya tulad sa amin, tulad dito. Yan, makikita nyo po kung gaano kahirap din. Yan kasi pag nagtanim guys, nagtanim ng palay, mais, parang sugal din daw yan. Kasi di natin alam kung ano ang magiging kapalaran. Win or loss daw. Ito, loss to kasi hindi natin inaasahan yung bagyo. Kung kailan malapit ng anihin yung mga mais. Yung iba, araw na lang yung binibilang bago magpa-repair, magpa-harvest gamit yung makinang sasakyan. So inabutan pa. Yan, dito pa lang banda yon. Yung nakita nating doon kanina, yung dinaanan nating malalim doon, isa rin yon sa ganito yung naging kapalaran. Pero yung iba kinuha. Ito, ang dami Yan. Kung gaano karaming mais to guys. Nabulok na. Yan, may tumubo ng mga fungus. Fungus ba yan? Yan, dami. Yan. Isipin nyo guys, isipin nyo kung ilang kilo na yung binuksan natin. Yan. Kung nakuha, kung ilang sako, di ba? Kung ilang sako, magkano yung magkano yung 1 kilong mais?
Ang narinig ko ata 19, 19 pesos. 19 pesos sa dry na mais. Maganda yung klase eh. Walang mga ano ba yon? Kulay green. Tinatawag na hindi green peas kasi pag green peas daw yung may inaamag na, yung may amag na guys. So yung 19 o kaya 19 point something mga ganon. Yun yung medyo ano mataas. Yung iba dahil hindi maganda ngayong panahon noon, ano yan, bala yung ginawa nila, binibenta na sariwa, labas thresher, inaani tapos tinetresher, pagkatanggal ng butil diretso ng bodega. Magkano yung presyo? 13 pesos yung sariwa. Siguro may mas mababa pa akong tinamaan na naman, diba? Minsan pa nga kung gusto mong magbenta ng sariwa, hindi bibilihin kasi tamado na yung mais. Ibig sabihin may green peas ng iba, o kaya bibilhin sa mas mababang halaga, di ba? Kalungkot. Bibili ka ng abono, sobrang mahal. Bibili ka ng binhi, sobrang mahal. Ilan yung mag-aararo, ilan yung magtatanim, ilan yung mag-aabono, ilan yung mag-i-spray. Lahat yan walang libre syempre. Pera na lang kung sarili mo yung lupa, utusan mo yung sarili mo, libre. Pero pag syempre wala kang kalabaw, wala kang wala kang pamilya na tutulong sa'yo, na hindi mo na kailangang bayaran, syempre lahat ng tao na pupunta sa sa maisan mo dapat bayad. So doon pa lang luging-lugi na, di ba? Dami kong kinikwento. Okay, nakarating na tayo dito sa spot guys. Eto, malaki pa yung tubig. Okay, kakatakot naman. Nabibitak na naman tong guys, tong lupa. Pagka tumas yung tubig, babanggay na naman ng tubig, boom, bagsak. Yan. Yung pwesto natin nung nakaraan, dun tayo. Okay, dun tayo na. Puntaan natin. Okay. Medyo mataas. Dun. Okay guys, dito pa lang tanaw na talaga na walang babaan. Yung babaan natin nung nakaraan, tinibag. Oh my. Ito. Maganda na sanang mamingwit dyan eh. Pag luminaw-linaw pa yung tubig guys, konti, pwede na. Wow, tinibag nga. Yan grabe. Yan, baka matibag tayo. Matibagan tayo ng lupa dito. Guys, wala na yung babaan natin. Wala na. Doon kasi tayo bumaba ng nakaraan guys, doon ganda na ng pwesto sana. Tingin tayo ng babaan doon guys. Parang magandang mamingwit doon. Bale kung mga ganyang pwestuhan guys, mga ganyang pwestuhan, walang babaan, may diskarte yan. Diskarte. Abangan natin kung paano yung magiging diskarte. Siguro pag sinibag ako, babalikan ko ngayon din, mamaya o kaya bukas. Yan, depende kung maganda yung panahon kasi ngayon napakasungit. Kahapon ang ganda na maaraw na. Ngayon wala na namang araw. Yung mga sinampay kong nilabhan kagabi, kahapon basang basa. Ito ang ganda ganda sana kung may babaan. Wala, baka bukas pa to pwedeng guys, pamingwitan. Wala, yung binabaan natin nandun wala na. Ito,
Nakakatakot pa. Parang ano eh, nakakatakot bumaba. So okay guys, sablay yung ano natin, yung paghahanap natin ng bulate. Walang pakalat-kalat. Mais yung nakita natin. Di bale nakapag-survey naman tayo ng spot. So maganda pa rin spot yung ano natin, yung pinamingwitan natin nakaraan. So babalikan natin yan. Okay guys, salamat sa patuloy na pagsuporta sa ating YouTube channel. At sana dumami pa tayo guys. Road to 5,000 subscribers na tayo. So mag-ingat tayo palagi. Dahil ang weather ay buhay-buhay lang. Joke lang. Dahil ang buhay ay weather lang. Ingat guys at maraming salamat.